Hi guys, good morning. So for today's video is mag-unboxing tayo ng parcel ko. So Wow. yun siya guys. Meron ako ditong parcel. So this parcel is for our dog kasi hindi na kaaya-aya ang kanyang smell. So we bought this parcel. This is an odorless deodorizer. So, sabi doon sa TikTok shop is maganda to para walang odor ang bahay nyo. So, we need it. So, unboxing na tayo guys ha for today's video. Okay, wait muna guys. Ilalagay ko lang yung microphone ko and mag-unboxing na tayo. So, this is my parcel. Yung ating ano. Wala ko ditong dating. So, wawarakin ko na lang siya guys. So, yung odorless, ano ba ito? Anay. Okay. And then, try natin dito. Yan. So, eto na siya guys. Aray. So, 1 gallon siya na deodorizer. So, this is a dog floor deodorizer disinfectant. Yan. So, para yung dog natin is hindi na siya mabaho. Ayan. So, kumuha tayo nito guys. So, yun lang siya guys. Okay naman yung parcel natin. Very secure. Hindi siya nag-spill. So, yun lang. Thanks for watching and bye.